lingkuran sa hapon na ito. At patuloy po tayo na mag-aaral ng salita ng Diyos. Sa hapon na ito as last time po, yung panghuli po na aking tinapo sa inyo is in the book of Acts. Because I am having a series in the book of Acts po doon sa Saitama. Noong nakaraan po, in the book of Acts chapter 2 verse 1 to 13, if you can remember, 1 to 13 po, about the Pentecost. Yun yata yung ano po yung panghuli. So today again, I will continue from verse 13 to 14 to 21. Verse 14 to 21. Okay? Ano ba ako? Wala busy ako no. Yung ano natin. Okay. Verse 14 to 21 in the book of Acts, chapter 2. Chapter 2, verse 14 to 21. Okay? Okay, yan po. Ang title po ng ating pag-usapan is continuation po ng the day of Pentecost. Sa verse 1 to 13 ay the day of Pentecost. Sa verse 14 to 21 naman po yung the pouring out of God's Spirit. Pouring out of God's Spirit. The word pour means siyempre, ibubuhos, di ba? And it is commonly applied to water, di ba? Kapag kayo ay nagdidilig, ibuhos mo na, di ba? Yun po ang ginagamit natin kapag sinabing pour out, pour. And in the New Testament, it's commonly used to in water and in blood. And not in blood, even in wine during the feast of feast na nung diluhan po ng ating Panginoon si Kristo. It is applied to water, to wine, or to blood in the New Testament. And pouring is a sign of plenty in the New Testament. So the Spirit had been given before, but never with such a great sprinkling, hindi lang sprinkling, but ibinuhos po ng ating Panginoon after during the day of Pentecost. Because in the Old Testament, bihira po na binubuhos po ang Panginoon ang banal na Espiritu dahil pinipili lamang po niya ang kanyang mga ginagamit. Pinipili lang niya po ang mga prophets, the judges, nandiyan po Samson, nandiyan po, pinipili lang niya, the priest, the Levites, pinipili lang niya ang pinapanahan ng banal na Espiritu. Although hindi masyado pong ang dispensation ng banal na Espiritu in the Old Testament ay hindi po masyadong lantad. But now, we are living in the dispensation of the Holy Spirit sa pamamahala at pamamalakad po ng banal na Espiritu in the book of Acts. Lalong-lalo po in the book of Acts. Dahil po itong book of Acts, dito po nagsimula po ang Christianity. The first church that was birthed in the book of Acts. Dito po nasimulan ang mga una-una pong mga kapatid natin na Kristiyano. Okay. So, dito, babasahin po natin sa verse 14 to 21. Then Peter stepped forward with the 11 other apostles and shouted to the crowd, "Listen carefully, all of you, fellow Jews and residents of Jerusalem. Make no mistake about this. These people are not drunk, as some of you are assuming, because it is only 9 o'clock in the morning." Another translation, sabi ng third hour. Third hour. Sa time ng mga Jewish noon, pangatlong oras. So, yung first hour is yung tawag doon, yung madaling araw. From 1 to 3 o 5, something ano. The second hour, maaaring 6 to, hindi ko alam kung ano, sabi ng third hour. But sa translation ng NIV, 9 o'clock. 9 o'clock in the morning is much too early for that. Bakit po? Bakit? In response po dito, kasi yung verse 13 na naman nung nakaraan, the day of Pentecost, pinagbintangan kasi yung mga unbeliever o yung mga nanonood, yung mga nakatanggap ng pagpapala ng Panginoong Diyos sa magitan ng banal na Espiritu dahil sabi nila, lasing yata ang mga taong ito.
Bakit nagsasalita sila ng mga iba't ibang lingwahe? Ang lingwahe po noon, kung babasahin mo sa verse 30, verse 13, hindi Hapon. Hindi salitang Hapon, hindi silang Pilipino, English, hindi. Kung babasahin niyo po sa verse 13, nandyan po yung mga ibang lingwahe. May Cappadocia, mayroong Romano, mayroong Latino, may Griego, marami-rami po. Kaya nagtataka po yung mga, ito po yung background na ating pinag-uusapan. Kaya nagtataka po yung mga tao dahil nakapagsalit sila ng iba't ibang lingwahe for the very first time at hindi naman sila bihasa nakapagsalita. Imagine nyo po na galing kayong Pilipinas, pumunta kayo sa Japan, wala kayong alam-alam ng Nihongo. Nihongo wakanay talaga kayo. Nakapagsalita kayo ng malas diretso na one sentence na Nihongo. So, magtataka na kayo, di ba? At ang sinasabi nila doon sa verse 13, ay doon sa 1 to 13, they are speaking the greatness of God in other languages, in other tongues, sabi nga doon. So, dahil ganito po ang nakita ng mga tao, sabi naman dito, ni Brad Pitt, itong translation natin sa kapag natin, si Brad Pitt. Si Peter kasi, di ba? So, sabi ni Brad Pitt, listen carefully, mga kapatid. All of you are fellow Jews. Hindi lasing ang mga taong to. It is only in the night, in the morning. Bakit maglalasing mga ito? Hindi. No. What you see was predicted long ago by the prophet Joel. So sa verse 13, in the last days, God says, alam niyo po, ito yung first sermon na dala-dala ni Apostle Pedro. Dala ni Brad Pitt. Itong kanyang manuscript. Kinuha niya galing sa Old Testament. Binasa niya lang yun. Maaaring niya. In the last days, God says, sabi niya, I will pour out. Saan niya nakuha ito? Mamaya sabihin natin. Tungayan natin. I will pour out my spirit upon all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. And your old men will dream dreams. So, asan kayo dyan? Kung young men kayo, visions ang nakikita ano nyo. Kapag kayo matanda na, siguro antukin kayo. Okay. And your old men will dream dreams. So, sino mga naginip dito? In those days, I will pour out my spirit, even on my servant men and women alike, and they will prophesy. And I will cause wonders in the heavens above, and signs on the earth below, blood and fire and clouds of smoke. The sun will become dark, and the moon will turn blood red, before the great and the glorious day of the Lord arrives. But everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Ang sino man, and everyone who will call on the name of the Lord will be saved. Siya po ay maliligtas, tayo po ay madalangin. Ama naming Diyos, kami po ay lumalapit sa hapon na ito. To your presence we come with an expectant heart. What was done sa panahon po ni Pedro, the day of Pentecost, is a great outpouring of the Holy Spirit, and they receive it. They have an expectant heart that they will receive. Ngayon po sa hapon na ito, Ama namin, ipagkaloob nyo ang inaasam-asam ng aking mga kapatid. Maaaring sila dumadanas ng tagtuyot sa kanilang mga problema.